Kamusta mga ka-friend? Narito na muli ako upang magbahagi ng kaalamang makatitipid at mapakikinabangan. Hindi ako magaling at lalong hindi profesional. Gusto ko lang makatulong sa gustong may matutunan. Bago natin simulan ang tutorial, i-like ang video, click ang subscribe kung bago ka lang, at paki-ring na rin ang bell para updated ka sa mga bagong video.
Maraming salamat sa panonood mga ka-friend. Narito na po, oras na para sa ating mega shoutout. Kung gusto mo ng shoutout sa next videos, all you have to do is comment down below. Huwag pong kalimutang mag-comment. Bye!